Goong to. Vamos. We'll take a closer look at the M142 HIMARS and how it trumps all the MLRS units currently used in the Russo-Ukrainian battlefield today. If you enjoy Ukraine, have the M142 part of Operation Mushroom during Okay guys, hello guys, and welcome back to my channel. So, alam nyo guys, favorite ko talaga yung mango. So, ngayon, mukbang mango na naman tayo. So, at saka yung mango ko, sobrang laki. Tingnan nyo, isang mango. So, ito yung guys, hindi pa naubos. So, kalahating and a half lang, ano lang, yung half lang siya, at saka 1/4 na, ganun na rin. Hindi ko rin alam kung anong tawag nun. So, alam nyo, isang mango lang to at saka hindi ko pa inubos lahat-lahat. So, takot ako baka hindi ko siya kayang ubusin. So, mahirap na. Sayang din pag itapon. So, ngayon, ang sauce ko, it's vinegar. So, isang follower asking me to try the vinegar at saka chili, asin, Ajinomoto. So, sinunod ko. So, ito na yung request mo. So, isang follower na nag-request nito, guys. So, tingnan nyo. Vinegar yan lahat. Sana, sana masarap to. At saka, first time ko i-try to sa mango. At saka, meron din ako ditong ginamos. So, baka, para naman hindi ako magsawa lalo sa, para naman hindi ako gaano magsawa sa isang sauce lang. So, gusto ko always dalawang klase yung yung sausawan ko. So, start na tayo, guys. So, tingnan nyo yung mango ko. Pulang-pula ng chili. So, ita-try na natin to. First, try natin muna siya sa vinegar. Tingnan nyo, guys. Sausawan ko. Hindi ko alam anong Hindi ko alam kung anong expect ko dito i-try sa mango. So. Awesome. Masarap. Actually, masarap. Honestly, nagustuhan ko. Ginamos. Ginamos na mayroong bagoong to.
Pero gustong-gusto ko to, guys. Hindi makuha yung chili. Sobrang asim. Super langhang. Sa totoo lang, masarap yung vinegar, guys. And I like my mango because so crunchy. So spicy, guys. Parang binabaliwala ko na yung bagoong ko. Ano ko? Ginamos? Mauubo talaga ako kasi ang tapang ng vinegar.
Sobrang hang. So guys, naubos ko rin yung mango ko. Super napakaanghang guys. Nag-aapo yung ano ko, yung bunganga ko sa chili. Sobra, naramihan ko yata yung chili. Super really spicy. Pero hindi ko so kakalain yung vinegar masarap sa mango. Maasim na yung mango, maasim pa rin yung suka. Sobra. At saka naparami yung kain ko sa suka kaysa sa bagoong kasi naano ko yata. Parang nasarapan ako kasi maalat na maasim. Tapos super anghang. Sobrang sarap. So,
And, ubos na yung mango ko. Pero, tingnan nyo ang laki ng mango, guys. Meron pa dito. Halos kalahating kilo pang natira. So, that is for today, guys. Thank you for watching and see you in the next video. Bye!